sa hakbang ng mga LGUs, particular ho dito sa Mindanao, from ang Region 12 ho, MGCQ, umakyat ho kami ulit sa GCQ at nagkaroon ho ng stricter border control. Ang sitwasyon ngayon ay talagang nahihirapan actually ang LGU sa pagtimbang-timbang nitong usapin ng paghihigpit ng border control at ang usapin naman sa kabilang banda ay ang pagpapatakbo ho ng ekonomiya. Yun ho ang talagang isa sa mga puzzle ngayon ng mga local chief executives sa Prof. David, sir. Mahirap talaga yan, lalo na kung ang ekonomiya natin nakabase sa tourism. Talagang magpapapasok tayo ng mga tao. At minsan kasi, naintindihan naman natin pag binubuksan natin yung tourism, tapos medyo mahigpit yung protocols natin, kunyari, nangangailangan ng PCR test, ng swab test, maraming nadi-discourage yan kasi isipin mo, magbabiyahe ka, magbabakasyon ka, pero additional 4,000 yung gastos mo per head. So medyo mahal yan. So in a way, naiintindihan natin. Pero at the same time, may kasamang risk yan na may yung ibang tao, may dalang may dalang virus, nagkakaroon tayo ng surge. Kailangan talaga balance yan kasi at the same time, binubuksan natin yung mga businesses natin. Pero pag nagkaroon ng pagtaas ng bilang ng kaso, ibabalance natin, magkakaroon tayo ng mas mahigpit na lockdown. Kunyari yan, MGCQ, nagbalik sa GCQ. So, ma-affect din yung economy rin naman pag nagbalik ng lockdown. So, yung isa natin tinitingnan na model, yung Cebu kasi hindi sila, actually pinaglaban nila na hindi sila talaga nag-lockdown. MGCQ sila. So, may Cebu model tayo pinag-aaralan kasi may mga kakilala kami sa Cebu, yun nga, sinasabi nila. Umasa sila sa ang strategies nila, may mga localized lockdown. Pero importante kasi talaga yung testing tsaka yung tracing, yung contact tracing. Kasi kung wala tayong testing, kung mahina yung testing at contact tracing natin, yung early intervention natin, hindi natin magagawa. Yung sa nakikita natin, mataas yung positivity rate natin madalas sa Mindanao, medyo mataas yung positivity rate na nakikita namin sa Davao lang yata yung medyo mababa yung positivity rate. But generally, sa South Cotabato, sa Misamis Oriental, medyo matataas yung positivity rate na nakikita natin usually mga nasa 20% pataas. Medyo mataas yan. Ibig sabihin yan, medyo kinukulang tayo sa testing. So sana hindi ako sigurado kung sa lugar niyo nag-augment na ng antigen testing yun kasing ginawa sa NCR nung kinukulang ng testing, in-augment namin with antigen testing. Lalo na kung may surge situation. Ngayon, masasabi ko medyo high risk na sa mga areas nito, pwede na siguro i-augment with antigen testing para maparami natin ang testing natin kung hindi kayang iparamihin yung PCR testing. Kasi ang kaibahan yung PCR testing, kailangan ng laboratory. Yes, yung antigen testing, pwede siyang i-administer kahit clinic lang. Pwede nga sa barangay lang kasi parang kukuha na lang ng dugo, ite-test lang yun.